Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting, ting, ting. So for today's video, magmumukbang na naman tayo. Kami. So, mukbangin natin Gulay. Gulay, Ginataang gulay. at lechon manok. At kanin. And meron din kaming soft drinks na royal. At sausawan. So, birthday ngayon ni Ma'am Shimmer. So, happy birthday to you. Thank you. So, dapat namin to uubusin, guys. Sabi ni Ma'am Chichi. Pipilitin naming maubos. Hindi kami makakaubos nito, pero pipilitin naming maubos. Let's start. So, without further ado, let's start. Let's pray first. Hi! In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po, Lord, sa binigay niyong buhay sa amin, Lord. Lalo na ngayon po, na birthday ko. Maraming salamat po, Lord, sa pagkain na ibinigay niyo sa amin, Lord, sa araw-araw. Hinihiling po namin sa inyo, Lord, na kami ay inyong pagpalain araw-araw po, Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let's start. Lagyan kita ng kanin. Dapat ubusin mo. Ayan. Sa akin naman, huwag ka muna inom ng soft drinks pa kasi bilis mo na gusto. Niliitan lang po talaga namin yung kanin kasi hindi ko namin maubos. Kuha naman kami. Kalimutan natin kumuha ng tinidor. Naghugas kami ng kamay kanina, guys. Kabago pa lang namin naliligo. Kabago pa lang namin naliligo ni Ma'am Shimmer. Gusto ni, ay, nako, ito ang nakuha. Ano ka na lang yung manay mo na lang. Hindi ko alam kung magkakamay ba ako o gagamit ako ng kutsara. Sa Bisaya lang dako. Magkanamot ka ka, Bisaya lang dako. Hindi ka naman magsasawsaw no? Ako na lang ang magsasawsaw. Kasi manghang yung sauce. Yung gulay pati, ginataan. Tapos hindi ako gaano kumakain ng ginataan kasi sensitive yung tiyan ko po. Ako din. Kaya maliit lang kakainin ko. Saan sensitive? Madaling sumasakit. So guys, araw-araw Hindi ka na ikaw na ng Tagalog ng permit. Palagi. Palagi na ako magmumukbang, guys, kasi bawal mahago ng script si Ma'am Shiting kasi buntis nga siya, di ba? Pero magsashoutout ako naman usahay. Minsan. Magsashoutout na lang ako minsan. Ang mukbang dapat daw ubusin. Kaya ako na namumroblema kung maubos ba namin to. Well, Kasi pareho kaming maliit lang kung kumain. Ang sarap po. ano ko. Lagyan natin ng sabaw. Sorry po kung ganito po talaga style namin kumain. Yeah, so malapit na maubos na ng sumay. Wala mo abla yung duyan. Mamaya, pagkatapos natin magmukbang, simulan ko na ang pag-vlog. Yes guys, magsisimula na ako ng
pag-vlog si Ma'am Shimmer sa kanyang Mercy Boy TV. Please subscribe to his channel. Today is my birthday, kaya ngayon po sisimulan. Today is my 48th birthday. So siguro maswerte yun kasi 48. Pati si Nitch 8 din. Kaya puros 8. Yes, 8 si Gail, 8 ako. And 48. 48 si Ma'am Shimmer. So 8, 8. At maraming nagsasabi na maswerte daw ang 8. Kaya subukan natin. Subukan natin baka susukiin siya ang Shimmer na pagka mag-vlog siya, dumami agad yung subscribers niya. Baka lang naman. Baka naman kasi andito naman si Nitch, tutulungan niya ako. Yes. Kaya sana po lahat ng subscriber ni Nitch mag-subscribe din sa akin. Kahit ano-ano lang po yung content ko, wala naman po akong yung tawag doon. Pasensya na guys, ganito talaga style namin kumain. Kasi po hindi kami social. Kaya sana all social. Mga simpleng tao lang po kami. Ayusin mo pagkain mo. Hmm? Malapit na mag-ubos ang soft drinks mo tapos yung kanin mo. Ikunti ko lang. Ang sarap po sa lip tint ko guys, kasi yung lip tint kasi parang lipstick yung lip tint kasi Masyadong mapulang. masyadong mapula siya guys. Disclaimer lang po, hindi na po kami gumagamit ng serving spoon kasi kami lang naman po ang kakain ko. Ito na serving spoon. Yung ano, Tingnan doon. dapat yung kutsarang gagamitin mo sa pagsubo, hindi mo ano dito. Pag marami kayong kumakain kasi yung kutsara mo may laway na tapos sasandok mo na naman dito. Magkakalaway to. Kaya dapat may serving spoon. Hindi na rin kami nagtitinidor. Kasi sabi nga, di ba? Kaling ka pa. Ano? Kasi sabi nga, di ba guys, hindi kami social. Simple lang po kami. Pero at least may ref kami. May ref at may At may kuryente at may tubig. electric fan. At meron din kaming pera ginagmay. Pambili ng bigas. Pambiling ulam. Pambiling ulam, pambiling bigas, pangbayad kuryente at pangbayad ng mga tubig. At kapag meron kaming kailangan bilhin, nabibili din namin. Dahil din sa mga Na, supporters ko, thank you so much sa inyong lahat. nag-sponsor, lalo na kay Ang si Ana Sofia. Alma Sol Felix. Hindi lang si Nitch yung sinusuportaan niya or Marami pa tinutulungan siyang- niya. Marami Pati pa siyang buong pamilya namin. Yes guys, marami pa rin siyang sinusuportaan na ibang vlogger. Bakit po kasi naiba si Ma'am Sophie, si Ma'am Alma kasi po, kahit wala po siyang YouTube channel, Sobrang matulungan niya. tinutulungan niya po kami. Marami po siyang binigay sa amin. Yes. Then, Binigyan niya po, siyempre ako ng maliit na negosyo po. Yung piso wifi window machine. yes, thank you so much sa inyong answer. Titingnan muna natin baka tingnan mo kung nag-play pa. Sige, kain ka pa. Dapat ubusin to. Guys, tinuturoan ko po si Nitch na kapag nagtatagalog po siya, dapat lagyan niya po ng po. Kasi kapag nagsasalita ng Bisaya, wala pong po. Kaya pag Tagalog po, dapat po mag po. Yan ang sinabi ko po sa kanya. At lagi naman niyang nalilimutan. So at least kanina sinabi kong po. Dapat lagi.
para sa... Wait lang guys, may kukunin lang ng listahan guys. Bilisan mo, baka pagbalik mo, ubos na to. Pag kumakain lang po ako ng ulang kamera, hindi po talaga ako kumakain ng balat ng manok. Kasi nandyan po ang maraming cholesterol, pero hindi naman po palagi kaya kakainin ko na. Kasi po dapat daw po sa mukbang talagang uubusin. Later. So, shoutout nga po pala yung mga nakadaog sa aking live. May premyo ba yan? Ang premium nito guys is shoutout. So, shoutout Lorraine at Lorraine OFW channel vlogs and Rai Rai on the go, Christine Katarungan, and Angie Duena Bisayang Kulot. Divine Sarte Vlog. Hello sa inyo. Thank you sa mga nakadaog. Kapag ano na lang po, kapag marami ng pera si Nitch, magpapaano siya. Pupag-games May ako. na may premium na. pera. Ngayon po, ano pa po? Shout out. Shout out pa lang po. Saka na lang po pag marami na siyang pera. Kapag pulis na si Tito Ining. At magiging teacher na si Kuya Vincent. Tapos yung mga sweldo nila, mapupunta sa akin para sa inyo. Para sa inyong mga makadaog. So, ubus na kami sa minutes guys. Sa akin, hindi pa. Sana po kapag may i-upload na ako sa channel ko, sana po susuportaan niyo po ako. Matagal na po sana ako mag-vlog. Magpa-vlog, kaya lang po nahihiya ako. Tapos sabi ng anak ko at saka ng isa kong apo, dapat mag-vlog na raw po ako. Sabi ko sa kanila lang. Tapos ngayon po naisipan ko. Sa inyo. Sure ako guys, talaga lahat ng binabanggit ni Ma'am Shimers, kilala nyo na. Si part ng pamilya namin. Yes, kaya palagi silang kapag may family vlog ako na palagi silang nandito sa vlog ko. Sinisipon po ako dahil sa sa sauce. Maanghang kasi. Yeah. Itong manok uubusin namin dahil mayroon din naman silang sa kanila doon sa Yeah. doon sa ibaba. Ito lang isang inaano namin. Sa po sa umaga kapag nag-online class po si Nitch, sinusubuan ko po talaga kasi pag hindi ko sinusubuan, hindi ko napapansin yung pagkain niya. Yes, kasi focus sa online class. Masyadong po sa pagkain. Kaya ayun, hindi tumaba. So, bakit maraming nag-iirad sa akin guys na mataba na daw ako. Sabi ko, mataba ako kaso yung mga pamilya ko sasabihan ako na hindi ako mataba. Kasi mas gusto namin yung chubby ka, yung hindi ka naman mataba, malaman ka lang. Hindi mataba. Guys, magtatrabaho para si Liboy dito guys, pero hindi namin pinayagan kasi mag-vlog kami, sobrang saba lang. Duk. Gawin sana siya dito. Sabi namin sa kanalang kasi mumukbang pa kami. Pasensya na guys, ay mamaya guys, kung hindi ko pa ito mauubos guys. Mayroong titingog sa aming barangay, sobrang saba. Tapos na naman. Kanina po. May alarm po kasi yung barangay namin. Yes, para curfew na guys. Kasi malapit na mauwa sa akin guys. Bilisan mo Kapag wala pong camera, mabilis lang po talaga akong matapos kumain kasi konti lang yung kinakain ko. Yes, pero kapag merong kamera, Kasi ngayon, nagmumukbang kaya ubusin namin. dapat daw ubusin. Kasi, di ba guys, yung mukbang dapat naubos. Naiinggit niya nga ako sa yung mga daot na, Yung palaging pinapanood ni Mitch na yes guys, yung sobrang daot niya guys. Tapos, sobrang
kaon-kaon Payat, na. ang payat niya Sobra. tapos ang sarap niya tanting panuorin pag nagmumukbang. Pero hindi pa din siya tumataba. Yung kahit gaano kalaki yung yung pagkain sinusubo niya. Hindi namin yung kaya. Binibigay ko lang kahit yung balat kasi hindi ako kumakain ng balat. Paborito ko po talaga itong mga balat guys. Basta balat ng mga tao. So kung hindi namin ito mauubos guys, okay lang naman. Ibibigay na lang namin. Dapat talaga daw ubusin. Dapat talaga daw ubusin, pero kapag hindi na talaga namin kaya, hindi. Alangan naman. So kanina guys, natiin nga at si Clubin Soy Mills. Kumuha ng kanin dito kasi nandito yung lahat ng kanin. Dinala namin. Tapos hindi naman pala mauubos. Yes. Si Tito Ining guys. Tito Ining guys, kanina nandito siya yung nag-set up ng Camera. pero bumaba siya. Alangan naman pasuyao namin siya dito. So, ubos lang sa akin guys. So, ito na lang yung kakainin ko. Ayun na. Yes. Ano sasabihin mo sa kanila? So, that's it for today's video. I hope you enjoyed this vlog. So, God bless everyone and I Thank you. Bye-bye po. Thank you.